3, 2, 1. Ay, sayang ti oras makatuyo. Ay, dami lalaki. Dami ti lalaki. Ay. Katapang katao. Katapang katao. Hindi ka nito nga. Nay, aguray ka. Kaya, Agpapada kami mo nakasapatos. ha? Habalin sa napanamita mong ipasalaan. Apay niya kaputong kita. Nay, nakakautog di nakautog mama. Nyanagan mo. Lloyd, oy. Lloyd, nagpakaw. Nyata dyan, Lloyd. May namang guloy. Lloyd. Mano tawag ni Lloyd? 19. At ka girlfriend mo? Agkakaywara. Agkakaraywara ka no. Piling. Agkakaywara ka ng girlfriend mo. Agkakaraywara. Tulang tatay awan. At ang putot mo. Ay, Awan ano pa. kakaywara mo? Available pa di aso di karuba me. Lloyd. Agi si Spila ka pa? Anan. Ada trabaho? Tambay. Nagmayat ka ng trabaho. Dapat tampay ka, nagsulti ka, no si kami nagtisuling ti maasawa. Apay mahal. No siya ti maasawa, hangkag lablaba. Wow. Hangkag luluto. Wow, manang. Hangkag napagtaltalunan. Nagsulti Hangkag na. pagin-inawan. Pagpalutang. Hangkag pagtaltalusan yung nagtibalay. Nagmayat. Ganlas nga hamo aramidan. Nyang. Hangkag mangmangan. Matayan na ni Lloyd daw. Ito sa tumot, tampay mo lang, di ka bibutaw. Masya ko ti masawa, Lloyd. Haan ka pulos nga pagsisidaw ti bagbuong. Taapay. Ti buson ta pa jasay. Ah! Kas jayak ta nga Ang yaw. kasakit ni UTI, kas kalabato nataw eh. Problema naman ta na. Apay na yan, ti kakautom di, takautom mamot suling. Alam ba di ka din ako ko. Butaw dati bulsangan eh. Sumipit sila. Kagay ayan ti Jackson kung kula na yun eh. At karamidan tayo ito, Lloyd. Amin nga, Ilocano ka Tagalog? Ilocano ka? Di tugtugpong naman siya. Tagalog Ilocano. Ilocano. Tagalog Ilocano. Sa Tagalog kurang tatay. Tagantoy ka. Tagano ka? Ay, sa din di Villas eh, sa kanatagalay suling. Di ba na di Villa 6? Amay Yung Pere. laki din adayaw. Taga Villa 6 mo data rin. Taga Jepias. Taga Amang Perez ka. Ada karamidan tayo ito. Amang muna kami ni Auntie Ingay. Amang muna kami. Ampay. Ampay nakapalo. Siyak ni Auntie Soleng. Siakmat ni Antikol nga ingin. Apay na Auntie Col. Anti nga kaupukol. I-follow na kami ito. Makita na kanto yung YouTube ni Ajin eh. Mag-hi ka dyan Mag-hi ka mapay YouTube. di camera ti YouTube. Ayan. Tama na rin. Natangay. Adyo kasi dyan. To join. Ay, basta mo na rin dito Ay, audience dito tayo. audience tayo. Mag-hi kayo dyan YouTube ako. Tago makita na kayo ako. Lagi niya kabagyan nyo dyan. Apuraw. Nagayan. Ammo nyo yan. Taramin din tayo dito yung Lloyd. Agbot ko na tayo. Kaya mo. Kailangan. Masamal. Alay, sige. Pagpakasunod tayo ni matras. May matras ang datawag May ka. tugtugkol tayo. Tataagkan ka kami ti Ilocano song. Tataamin ngay gamakin niyang igamambat kiniingay. Kas pangari ka. Inigamak paulaw. Iganambot di ulo. Malipot ulo nga Pagpababa. agpapababa. Kasi manipot ulo nga agpapababa. Ayan. Wal. Sige nga na. Tatayan. Agkan tatayang rodan. Igamang dingiman na yan. Agul ding has tayo matalaw. Anti-sulay din yan. Naapaw. Nagtatangkol mo, tinakulap na si Kansamo, binalsa mo ni Susan Mercado Paet. Ambal. Siguro ni si Pangol laki na dati may warsiya. Ay naurat dati kanawan na si ka. Naurat. Na pasmado na ito eh. Kami nagbutat ka hanggang bubong ka sigot. Agruan ka talaga na kita urat mo. Kung mamampanunod ko apay tilang laki busling ako at kinyada kanawan. Nagatindog mo titang pudulan eh. Ako. Mamalipos mo. Adamo palkyan. Alay, sige, maestro, pasok. Sarap ako. Alay, isalam Lloyd. Ijamin ka lang, mag-ijamin ka. Palakpakan kayo man ni Lloyd Apo. Energy. Representative Itibilia City. Energy. Mamatay mo. Ako minakaya na nyo ba'y pinangmalan?
taon. Mabisa. Mo apay kami, tanyabo mo pa lang pang balong mo dito. Alay, sige nga Hindi lang. pa lang nagbalon kami. Ano makapangan tayo? Well, Napalat nagpasyan, tinibak lang. Napalat nagpasyan, tinibak lang. muray ka man, muray! Kaya, Nyamot to na nagangkalapot kas laka mo dati nakalputan nga lawlawa. Medyo iwali-wali mo tatat asikaw mo lakay. di energy mo. O energize. Napalat nagpasyan, kuna na. Ha, Kailangan ng Lloyd. ay maading Lloyd, dumanan ka dito'y. Ading Lloyd na ang tugaw ka. Tugaw. Dato, alay, tugaw ka. Kas pangaligan. Umay ka nagpasyartin niya. Balay ni Dato, dito ikaw may nga nagpasyar. Tugaw ka Lloyd. Dato iti paraangan ni Lloyd Tapos nagito nakwatit kita nga ng tao. Umay dagpila iti stop. Apay ya. Apay tayo stop. Kas pangaligan coordinator Alay na tatayan. Ginig ka mapulo, may mababainan. Ginig ka mapulo, ay mababainan. Kapaya, Ini gamak ulo ko na di kansyon ang nangay pungaw. pwede mo pumungaw. Kamu kay pinungaw. At mo lang lastok na ako. Kas-kasta ka lang niyo kung mga puputol. Nagkakamera di bakla na to. Siguro dati nakabinayagan ti bakla ide. Ginig ka mapulo, muna na. Ay anayo ka pa. Ginig ka mapulo, Abo kay kasulay. babainan. Kaya, Abay di kakikita na panak pinabisbisan ingkas jay na. nakabawi ka mo tayo. Kitsa tayo. Naulawang kumagka agkailian tapay panak pay karitan. Inyan di ba pati ulaw? Baba. Baba. Banay na. Loy! 19 anyos ka. Agsasanga taw rubot mo. Di ka kay amo party bagbagim animal ka. Kapay baba nga nagaw. Sabi ani muging. Ay na, jantan. Ikaw mang joke na. Sino ang kinutay? Aking okay. Yung ukit, patultulak mo kiningin kay Kena. Itaya. Alay, may ang kagigong uki ah. Weng. Di sinan uki lang. Di tayo nga mabalay. Kitabon na tayo ma'am. Bukol ka nga gawin. Sige. Di tita na eh. Muging. Muging. Inigamang mungin ay mababalina. Inigamang mungin ay mababalina. Inigamang mungin. Ay! Kuya, Apan na magkinurusan na muging kaw. apay na kinurusan manan. Apay ang bunya ka. Oy, kurus mo ka numal. Kastong kamot tuloy. Iso na nila staw. Ako na narami daw. Kita na mag-iwan na. Inigamang mungin. Apay nagsahin ka mo, Loy. Ay ada yung napayate. Inigamang mungin ay mababalina. Inyati babati muging ni Loy. Baba. Babalat na. Data ni Agong. Ipapili na di baba. Nag-imar mo Agong ni Lloyd niyo. Nagtangos, nagkiyo. Nagkiyot. Ayan. Itatamaw. Kasi na napailog na pala. Mas natapan ni Pusa sila. Di na. Di tata ako. Agong. Ang bansang ilong. Duterte. I-check ko pa di apang man abang naman ampok mo tema. O na daw. Sige. Inigamang ako. Aguray ka man kulay. Aguray. Kaya. Nagansag. Napong nakumbis po ka Dakan ka nagpawiyaw. Wala tayo. Kunang tumot nagansag na talaga. Parasa mo. Mabit ako nasan tao. Brother. Brother. Makalinaw. Di ba ka? Kakabong. Agong. Inigamak ako. Abong nakadugdugong. Inigamak ako. Abong nakadugdugong. Inigamak ako. Muna na. Ay ada yung kapayate. Inigamak ako. Aguray ka. Kaya, Kapan na mo pinitik tagong ko. Maminsan pa'y kita parusukak tarupang. o marusok ti rupa. Depende no mamati ka. Inya ti ba pati agong? Yo.
Itlog. Itlog ka madami. Nautog mo takar-karma, animal ka. Itlog mo nila. Itlog ka na ako sa. Tagamang piris, sige. Sir, Data pa ating timid. tinay, itlog mo madami sa. Kasang lupa nga na yan, hindi lalang niya. Ang kamadalagan, madamong tayo tulot talayta. Datang itlog. Sige. Ako. Welcome to Jollibee, sir. Take out. Hindi ka magtibig ay mababahina. Hindi ka magtibig ay mababahina. Hindi ka magtibig una na ay alayong kapay ayan rin. Hindi ka magtibig ay mababahina. Mag-isip ka mag-aure dako sa gising ka. Basta wala ko lang namatayanan. Kasla nanginang daw kidi ah. Alay, inya. Baliktaran. Nanatan mo baliktad si Tagtaw. Wah. Ay, Dito ikakal. ay, lalay mo. Ay, si Kadiriktaw. Namanaw. Dahil mo kayo makatepinalpas. Nung mangisuro mo gaming-gaming nangkal. Mga isuro mo, tikatulog-tugang. Wow. Sikat tuya. Nakutog ka ba? Si kami nata, si kabaklan. Makaitigom sa. Makaitigom. Si kay laging nigom nga. Hindi ba natitungod ni Lloyd? Ito. Inya, ti baba, titungod, ay ti baba ni Lloyd. Barukong. Barukong, dati kaya tungod. Ay mababahina. Hindi ka magtangal. Ay mababahina. Hindi ka magtangal. Tingnan ko yun naman no. Turay na lang, ilisi ka niya. Dati mga baka turay na lang pagkamadal. Pati sabi na ako manaw. Dadam si kasalarin sulay. Ambang. Igom laeng. Hindi ka magtangal. Kuna na. Ay kalayo ka pa ayayatin. Hindi ka magtangal. Bahina. Pagay-ayaw mo na ang titi, katawang na katawa. Hindi ba pati tangal mo? Barukong. Parukong. Anay tumatal na yung kabulang parukong. Ne, natanon na. Antay, natanon lang dati pagbibiyag tubig. Lloyd, ang tilikay na kaya baw. Petroleum jelly with tire black. Natulang. Inya kaya mo. Petroleum jelly with tire black. Dahil na. Tire black. Nasa karnawaan. Aloy, rin nga naramit ko ta barukong mo kasi mataramitan ni barukong niingin ah. Kas pangarigan ni ramas ko ramasang mag kasday. Ako rin katang-awang mo tanong kangalubi. Tayo. Ang kangalubi ditan. Magkitang-tanaw mo na ko. Tanaw mo mo. Makan ni. Magkitang-tanaw mo. Tanaw mo. Di ba ka ay may barukong. So na tire black pinili na. Hindi ka magbarukong ay mababahina. Hindi ka magbarukong mababahina. Hindi ka magbarukong. Hindi ka magparukong. Kaya tan sabon. Kaya ka mo. Kaya mo magkuya. Ang wadam lang at baka makulting na kumungay ko. Tingnan lang. Kapsa na dyan. Ay, kapsa na dyan minatay ang gayam. Ay, kung ano pati sunod. Tira ang amleng. Ay na minatay ang kalagarudaw. Nautog ka pa'y laang pa. Ay, yan dito kati baruko. Itapay may isa. Wala, natapay may isa. Inuwak baruko. Ay mababahina. Oo ko. Inungwak baro ko. Ay mababahina. Uray ka. Susumaan. Simpang ka. Nag-iba ka lang. Kasi di ba nag-kiss ko. Di dapat simpang ka. Inuwak Baro kong. ay mababahina. 10, 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. Limpitang! Di tanah. Inya ti baba iti barukong. Saan? Aan tatapay ni Ruso. Amang doon niya English ni Ruso. Istumak. Arupa na ni istumak. Inya ti Tagalog ti Ruso. Sigmura. Sigmura. Inya ti English ti Sigmura. Gamaw. Dinaammo. Niya English ni Sigmura. Iti English na ti Ruso. Ket in the sun. Kasano nga yung dasal? In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So mati English ti Ruso, in the Son. Nya English ti Ruso. Very good. Ay, natin English ni Ruso kumpay. Oh, isura yun yung module niya. Well, isura yung Inig gama. Ang gayawang matay ko na naman di ba ko? Nanti mag-joke ka. Inig gamak in the sun. Ay mababahina. Inig gamak in the sun. Ay mababahina. Inig gamak in the sun. Una na. Kaya kayo kapayayatay. Inig gamak in the sun. Ay mababalita. Inya, di ba pati yung dasal? Naguri ka, traffic gate sa. Madagutan ako. Oo. Kapag pa nagbawaras sa Israel. Gure lang ako, tanay. Ang kami makaperform. Wait lang. Ano ayuda? Ayuda. Ayuda. Nakipila ka mo suring. Wala. Alay, tatanay. Awanay. Kumanay daman na yung nagdalitaw. Ay, ang amaw. Oh. Inya, di ba ba di Ruso? Na. Apps. Ganda mo na tapos mo. Oh, kita mo na eh. Two packet. Kita mo na jobs mo. Apps. Ito niya tao-itaw. Data may puso. Puso. Di sumarunaw. Inigamak puso. Gure ka. Kita Kita man di puso mo. Na! Kure ka! Kung naman mga alamarugay tayo tugkol ko. Peray! Kadagdaga! Okay, kadagdaga ka po. Kita yun niyo. Ay nabaw. Nasa bunat sila. Nakawan. Nagimang nakatunal di puso na. Ay, nakatintog na ramay mo. Hoy. Data di pagdugsol mo ka. Data dito. Duksol mo di pusog niya. Dati di puso. Inigamang pusag ay mamamalina. Inigamang pusag ay mamamalina. Inigamang pusag kuna na ganda nirayayatan. Inigamang pusag ay mamamalina. Ikutin mo lang siya. Talaga kay tribusun na kakasjay na eh. Inya ko babae ti pusag. Asin daw. Data ni puso. Puso ay sus! May sadakan lagan! Puso ay sus! Madalo ko namin patulto lang. Oy, ang may katultul na Di mo masakit paturay ko ng pilay na po. Puso ay sus! Mamagay na po! Nag-iman kasi babo nun niya. Makaramara ko lang nun titugit ti Bilyases. Kasi kadakal. Nangay. Kasi karugi. Di tata. Puso. Puso. Ay, naman ti puso mo, bes? Dati batong ti Butunis. Inigamang puso. Ikaw mo ako silin. Inigamang puso. Ay mababahina. Inigamang puso. Ay mababahina. Inigamang puso. Kula na. Nanganin ay ayatan. Inigamang puso. Ay mababahina. Inya, ti baba, ti pusong ni Lloyd. Dalag. Dalaga. Nata, da singil na. Singil ko na. Ay, singil na. Ada singil na. Awan. Uy. Maya gar ka tumana. Hanggang nga masingil. Sige, ti tata, dalang.
Dalag. Dalagdag. Mga mabaling nga makinig doon at tisulingan. Wa na ano. Sinalatan taginig ka. Agin ko na kayaw. No datoy dalag inyangay mo data. Gurgurami. Piling ka gurgurame na may ang panapit na ka. Kita ka. Hinigama Jaiti. Yan layak mo mo Ilaya mo mo abes. Oh, paguray ka, makapakintong ka na. Baka hindi luksin, hindi ka papatay. Piling. Hinigama. Ay, natibay lang, tibay lang. Okay lang ha. Maging nulaka, hinigama. Jaiti. Hinigama Jaiti. Jaiti. Hinigama Jaiti. Nagbayak ka mo. Hinigama Jaiti. Ako ba yan? Ako ba yan? Ako pa na itanong mo. Hinigama Jaiti. Nagbingato mo. Iba ka na. At kanil, tatalikod kami dadan. Adat na zero. Hinigama. Jaiti. Huli ka! Apa ya? Apa yang tidak paham? Ano nagalis? Hinigama. Jaiti. Inatong tayo niya matutunan. Tingatong mal. Nabasa ka raw! Apa ya? Oh, kesal. Hinigama Jaiti. Ano yan? Alat natin, igamang betul na. Hinigama. Hinigama. Jaiti. Ayun na. Ayun na, marinig na. Bulog. Bulog! Bulog ka. Bulog ka na! Hindi bulog. Dadi nga ipapanting nga sida nga kasta nga kulay puraw. Ay, ano iti bulog kinyan? Dadi bunog. Ang kanagkamalay. Dati ang mga kabuang nga dalang ginaigamak sulay. Kinyan ay mag... Paltat. Ululuan. Ulwa-ulwan. Ayan, thank you so much, Lloyd. Magaling ka mga ano. Well, Ang sakbay ayan. mga itulog na ka ba? Palakpakan tayo mga painiloy apo na may sa isunangan ng kisay sila dingit iti Pamilya Pamilya na na sa iti Binoya family. Tatay Lloyd sinundo na kaigay tata itulog na kamutlaan. Kunting katahimikan lang po pang madayaw ni Lloyd kay tulog min. Ganiti makayag na makipagtulog iti kay lalong likod. Lloyd, nanyaman na gitigyan mo mailiw ka kanya may kasday. Ang patagtaginap pala nga. Ang kangang pagpakita tama nagpuputog kami. Amin na kaya mo ipabalot ni. Wait, pati ada ka nga sinulit, dagom, ang damot ulos mo, kada medyas, tano di ka nga glanmin, nga dumano, dyan ka duwa kabiyan. Kaya dyan kay kaya mo, nga pabaklo, impabalon min loy. Ingat ka. Lisyan nyo anak ko, tadakos na may sangin. Umulwanan ni dyan pagbintakan tiinit. Boleh ka, mula dapat na kita. Pagka dumawat istayro, naman pa'y nagpunpong. Iwas di pa'y natatoy bangkay at nagtakayaw. Kita. Ay, Loy, dayanin ko ay sakit ka di ka nalasatan natin ko, Loy. Ay, utok ka di ka nalagdan ay natin ko, Loy. Ay, atin ko, isaltog mo dati bangkay ni Loy dito yan. Ayan, thank you so much, Lloyd, for being sport. Ayan, thank you so much, Ating Lloyd. Once again, na kami ako ni Daos One and Beth from Urdaneta City. Ayan, ang kay Pepa kong awit. Tagsubli kami tumanangingin. Ayan, nag-perform kaya po nagiti dancers, kinagiti singers kaya po. Ni Pong Kinilusi. Ayan, ang kay kong awit abot at tibabuyayo, kas na halo-halo, umun-unag, umikimas, rumabrabi, Puwing pintas. palakpakan tayo ng Tia Sulay.